Kumusta mga kaibigan? Nasa Valor channel kayo. Ipapakita ko paano i-download at i-install ang OptiFine para sa Minecraft. Una, kailangan nating piliin kung anong version ng Minecraft ang gusto nating i-download ang OptiFine. Para dito, buksan natin ang Minecraft Launcher. Dito makikita natin ang mga version na naka-install na. Halimbawa, kung gusto ko sa 1.21, pumunta tayo at mag-download para sa 1.21. Kung may iba ka nang naka-install, may ibang version ka na ng laro. Isulat lang OptiFine for Minecraft 1.214. Piliin unang site, i-download file, patakbuhin, piliin Minecraft folder, i-click install. Tapos i-click OK. Sa launcher lalabas na ang OptiFine. Yun lang, salamat sa panonood, paalam.